The jacket, I was doing that. Good morning! Happy Wednesday! Happy Wednesday na! Say hi, baby. Oh, no! Kumakain pa kasi siya ng breakfast. So, kahapon, hindi tayo nag-vlog. Walang vlog kahapon. Kasi, maaga din ako nag-umpisa. Tsaka, parang wala akong masabi sa inyo. Tingnan nyo yung vlog ko na yung about sa work. Wala akong masabi. Parang nabablend mental block ako. Ang pangit talaga. So, si Bana naliligo. Ako dito, si Sofia kumakain na ng breakfast. Binigyan ko siya ng puto. Para madali niyang kainin ba. Kasi minsan talaga hindi talaga kumakain si Sofia ng breakfast. Para siyang talagang mga Dutch na hindi kumakain sa umaga, hindi masyado kumakain. Pag tinapay din naman, magtimi-timi. So, binigyan ko na lang ng puto kasi yung puto kahapon naubos niya, tapos yung itlog naubos niya. So, ngayon, medyo puto lang muna yung aking papakain sa kanya. Ngayon, alas 10 yung ating pasok. May pasok pa naman tayo. So, medyo lang ako kahapon. Medyo emotional. Emotional ako kahapon kasi baka mangyari, diba? So, kayo nga, mawalan kayo ng trabaho na. Paano na? Ano papakain ko dito? So, meron pa din naman mga ibang trabaho na nag-hire dito. Pero, hindi yun siya din assurance. Pero, tignan natin. May mga ilang buwan pa tayo para ibigay yung ating best, yung ating 100%. Pero, pag hindi talaga kakayanin, so, wala tayong magagawa. Okay lang yon. So, be positive lang, be positive. And, natuwa ako kahapon kasi, kahapon ba? Oo. Kahapon, nung pag-break ko, may message ako na tanggap galing kay Steph ng Team Blended. So, sabi niya sa akin, at saka nag-comment din pala siya dun sa video ko na may pinadala ko na. So, nag-message siya sa akin na natanggap na doon niya yung package ko. So, basta nakakaya yung package ko, pero pasensya na. Kasi yun lang yung nakayanan natin. At saka din, pag madami kasi din yung padadala mo, mas mahal yung yung shipping fee. Kasi Germany at saka Netherlands, labas. So, medyo, pag mabigat na, lalong lumalaki yung bayarin sa shipping. Kaya gusto ko sanang pumunta doon para maibigay personally. Kasi medyo makakatipid tayo nun. Are you tired, anak? You need to change. Yeah? Tignan nyo yan, oh. Ganyan yan sa umaga, tapos tatakbo pa yan. Maghabulan pa kami. Ngayon, medyo siya. Tinatamad na, 3rd day na niya. Wawa naman tong baby namin. Hi, baby. Wow! It's so nice. Dress again. The same again. The same dress for Sofia. Gusto niya talagang mag-dress. Hey, Dada! Good morning, Dada! You want to knock? Oh, you want to sit down there? Hold mama. Okay, don't touch anything, yeah? Sit down. Sit down, anak. Sit down lang ga.
Sit down. Sit down properly. Put your legs here. Yes. The other one also. This one. Hmm? Dada help then. No. No. Me. Marunong siya magsalita ng me. She knows how to say me now. Yeah. Come here. Have a good. Hey. No. Look at Dada's baon. Not healthy today. Stealing from my puto! Puto, and then chocolate do. Not a healthy baon today. Ano yung lunchbox niya? Nice, ha? Nice. This is a horrible lunchbox today. Mas daming estudyante. Dalang kayong bag. Bye, Dada. Bye, anak. Love you, nak. Uy, shush. Grabe, lamig. Hinawiran ng dada niya kasi tatakbo. Ikyas. Ikyas ang baktin. Inaantay ko lang matapos yung laundry na ginawa ni Bana. Nagbukas ako ng bintana para yung mga baho dito sa bahay. Lumabas ba yung mga otot, yung mga singot, mahanginan, mapriskuhan. Kasi dito, alam niyo naman, pag palaging nakasarado yung bahay, so wala kami buong araw. Kaya binuksan ko ngayon bago ako aalis. Kasi pag iwan kong bukas, mamaya malamig din sa kanila pagdating ni Sofia. Kasi one time binuksan ko sa taas, sabi ni Bana, malamig daw. So, ganyan, bubuksan ko muna. Tapos naglinis-linis lang ako ng konti. Para mamaya medyo malinis naman yung bahay, no? Ayan. Naalala nyo to? Happy shalalala. No. Happy na peanuts ba? Meron pa to. Kainin ko to after ng breakfast. Pero nakakabaho siya ng garlic. Pero buti na lang may mask tayo. Para hindi masyadong mabaho yung ating bunganga. Nakabili pala ako sapatos kahapon from Geox. Para kay Sofia. Pero hindi niya dadalhin sa school. Kasi pag dadalhin niya, yung mukha, ay, ewan ko, mabasa na naman. Iwas sa basa. Nagmap na pala ako dito sa sahig mga lalabs. Madami na akong nagawa. Ang ingay naman ito. Tapos, nag-uusap pala kami ng mga inday ng mga Team Cavayen. Tapos kahapon may press conference dito sa Netherlands. Ang sabi daw, for 2 weeks maximum of tura, pwede mag-uban lakaw. Ganun. Okay. So, hindi pala masyadong, wala palang lockdown. Kaya pala, walang nag-chat sa mga kasamahan ko sa trabaho. So, ano na yung sahig namin? Na-map ko na dito sa kusina. Doon na lang sa labas, imamap ko. Naghugas na ako ng plato. Hinanda ko na yung dinner nila mamaya. Anong kainin namin? Meatballs,
i-defrost ko na siya para madali na lang kay Bana mamaya. Yung aking patatas, nag-boil ako, half-boil lang siya para mamaya, tawag nito, ilagay lang ni Bana sa air fryer. Tapos, madali lang lutuin kasi sa air fryer. Sobrang dali. So, ilalagay ko lang siya sa fridge para mag-ano siya, kaging ba, para masarap siya sa air fryer. Yung parang mukaging siya talaga ano ba yun? Talugtog. Crispy! Yun, para mas madali na lang. Dadalhin ko muna to sa taas. Bana, naglagay nito eh. Hurry up! Yung magmamadali ka bitaw, kasi mag-bike pa ako ngayon. Ay, kahit walang masyadong customer, pasok pa din kami. Tapusin ko muna to. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 나봐 난 네 옷을 또. So ayan na yung potatoes. Ano ko lang siya, cold. Papabugnaw ba? Tapos yan yung frozen na broccoli. Ready na yan kay Bana mamaya. Para makita niya kaagad yung mga kailangan niyang gawin. Kasi minsan nakakalimutan niya. Tapos ngayon, maluto tayo ng egg para sa aking breakfast. Egg is life talaga for me. Aside sa itlog ni Bana. Ayan. Ano lang yan siya. Garlic. Wala akong pepper nilagay. Tsaka konti-konting salt lang. Ayun. Meron pang konting puto. Dalhin ko na to sa trabaho or ipamahaw ko ngayon. Tapos, yung kay Sofia din, ako na naman kakain tira-tira. Yung itlog ko pala kahapon, di ko nakain kasi busog na. So, ngayon dadalhin ko yan sa work. Nag-chat pala kami ng mga Inday ngayon. So, ako, nagpe-prepare pa. Tapos si Inday Val, papasok na. Si Inday Ikat ang aga. Nag-message na good morning kasi tawag nito. Hatid niya si Chloe. Matagal na kami hindi nag-uusap. Sobrang busy. At saka nakita ko may si Inday Val. May pag-goodbye. Oh, di ko alam kung bakit. Di ko pa siya nakausap talaga. So, abangan na lang natin yung kanyang vlog. Na mag-goodbye muna. Baka may pasabog si Inday Val. No? Na-miss ko na sila. May plans na kami ng Christmas. Di ko alam kung ano ang mangyayari. Kasi every time, di ba, parang lumalala. Pero sabi nila dito sa amin daw, sa Netherlands, bumaba daw. Paano bumaba? Wala kaming lockdown. Paano, di ba? Hay nako, excited ako makita yung vlog ni Steph about sa pinadala ko. Sabi niya, vlinag daw niya. Nakakahiya naman. Kunti lang talaga pinadala ko. Kasi nga, mahal ang bayad. Mga si Bana nagbayad nun. Sabi ko, ikaw magpadala kasi nagterapyo kay Sofia siya nagpadala. So, alam ko naman madali lang magpadala kasi nagpadala ako dati kay Hey Elfie, Germany din. Ganun din siya, mga 2.5 kilos to 3 kilos. Ganun din yung nabayaran ko. So, mas maigi talaga na pumunta kasi yung gasolina, konti lang yun, kaya yung gasolina, yung abono ba, yung time na mag-usap kayo, magkita kayo, magtsikahan, magkainan pa, diba, magmukbang, mas worth it sana, pero wala tayong magagawa dahil sa COVID eh. Diba? Basta, Inday Steph, maraming salamat ulit sa Team Blenders, sa mga angels dyan, thank you. I-greet ko pala si Sis Han Albanes. Birthday niya. November 6. Happy birthday, sis. And enjoy your day. At basta enjoy mo lang yung araw mo. Bahala na. Mag-wild ka. Ladlad ka. Kahit ano na gusto mong gawin kasi birthday mo yun. Okay? Happy birthday. 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Nanood pala ako Fraugen and family na taga Germany. Shout out
Yan talaga mga pinapanood ko din palagi. May routine ako talaga na pinapanood. Kasi na-meet ko na sila. Gusto ko silang ma-meet. Kaso lang, magkita ulit kami. Kaso lang, yun nga. Si OVID, lalo pa sa Germany, nagkakatakot. So, tingin na lang muna tayo ng mga vlogs, mga lalabs para ma-update tayo sa mga buhay-buhay nila, no? Mamahaw ta! Munggo! Itlog! Daghan kayo gana puto! Kape! Daghan kayo para mabusog ta ba? Magdali na ko mga lalabs na nalit na ko na behind ko sa time. Ay nako, kasi may chine-check pa ako. Mga lalabs sa'yo mamaya haban. Dito na ako sa work. Sa gilid tayo doon lalabs kaya iba yung nakikita nyo. Pero ganun pa din. Pwede pa naman mamaya pa kasi hindi pa open eh. Hello Yensters! Kita nyo ba to? Ayan. Hello! Hi! Ayan, galing. Tapos, dito naman sa kabila. Christmas na din. Hey, Nasima! Hi! Yeah! So, ito ko sa break namin. Tignan natin yan. Huwag nyo yan tignan yung sa mga likod ko. Tea lang. Tapos, puto pa din. Puto. Madali lang kasi, kapoy na gama-gama ba. Tapos, itong waffle. Yun lang yung aking, first break na baon. Tapos, nagbabaasa ako ng mga ng mga comments ninyo. Natutuwa talaga ako. Sana po, naliles ko yung burden ninyo. Kapag nanonood kayo ng aming mga vlog. So, hindi tayo yung mga boring-boring, tsaka yung mga luya-luya, tsaka yung mga problema. Ayaw ko yan kasi minsan iiyak din naman tayo, no? Kailangan din natin mag best actress sa FAMAS pa. Pero hindi naman lagi, 'di ba? Gusto ko lang talaga positive lang, pero minsan kasi nawalan talaga ako ng i-share sa inyo. So, yung kasama ko nagyaw-yaw din siya dyan. Nagyaw-yaw siya dyan. Hindi ko na siya kunin kasi bawal yan, no? Yung mukha ko na lang sarap nag-vlog ngayon kasi wala. Hay nako. Okay. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood ng aking vlog. Yung tungkol sa trabaho. Basta. Ay naku, kung meron lang akong pera, sus my goodness. Magbibigay tayo ng pera pero wala talaga puslot pa busa. Tapos wala pang nawawala na yung mga meal allowance, nawawala na yung mga bonus, yung mga incentives, nawawala na talaga. So, sobrang hirap ngayon. Mahirap. OMG. Pero, okay lang yung mga lalabs. Maisip tayo ng mga kalokohan na naman. No? Sige, tiwasin. Patuloy ko muna yung aking break, ha? Ay, sana hindi mag-lockdown. Pero okay na din mag-lockdown kasi may time ako mag-YouTube. Oh, why? There's one light. No, we can see the camera. In the camera. Look at Sophia. It's okay for my baby. Dada and Mama will do everything, yeah? Okay. Hello! Nasa bahay na ako. Medyo... She got a big bill. From the tax man. Makes a change. Makes a change for her to get one. Makes a change. Medyo nakaka... I'll open it. Ganun, yeah. Yeah. Dito yung my baby! Roar! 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 Yeah! Yeah? Nagustuhan pala ni Sofia our dinner. Inubos na niya yung 4 na meatballs, tsaka yung
potato, and then yung broccoli at saka cauliflower. Inubos niya. So ngayon, Dada is warming up my fries, my potatoes, air-fried potatoes, and then si Dada kakain na sa... Oh, I left me some from this one. I really love this one. Gee, nangutot. May batasan! May batasan! Gusto ko talaga this one. Give me also Dada this one, no? Almond. Wow, what do you want? What do you want? Camera. No, you can't. Turn it off then on top. On top, Dada. On top. Samo ka na po is here. Oh, she's come back. Oh. So, ganito kami mag-usap ni Pana. This is how we do it. Everybody move it. To the left, to the right. Everybody. Angelina. Lyro. I did that. I want to make that one. Boom, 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 boom. I want to get my room. Not together. Nagkaon ko. Ano ay, this one. Now until forever. Boom, boom, boom. I want to get my room. Spend the night together. Together in my room. I was doing the mannequin today. The mannequin has a jacket, and you know how I took off the jacket? I was doing like that. The feelings of God so laughing at me. I'm doing that here, doing it in the middle. You can see the camera. I was like that, The mannequin, The mannequin is standing. See? The mannequin is standing and the arms of the mannequin was like that. Like that. Like that. I just do like that. And I just do like that. My colleagues were really laughing at me. Said, "What doing, Maria?" I said, "Yeah, I'm taking off the clothes of the mannequin." Sabi na, buang daw ko kay mga ganon-ganon ako. Ah, yeah! Nawag ni Sofia si Dada. She dragged Dada kay Monsters man ang TV. Yung Halloween. That's why she dragged Dada. That's why. Huh? What is that? Agoy. Tao ko ng TV. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지